Kung vacuum yung side na ni makina. Okay po. Na kung marimlan mo kayo, may bigla acceleration. Okay po. Ang poitang distributor system mo, Okay po. halos sinawa na yung mekaniko, ret ang buntok na may laso lang para idurot na. Okay po. Nasa lese. Na advance, tambak yung advance na. Okay po. Pin timing. Okay po. Tayo. Aglit kayo itong vacuum na ulit. Dahil from ito, throw away lang sinatira yun. Ngayon ayun, daramdaman mo na yung katukayan. Up. Up. Tutuki aking RPM. Yung mo rin sabihin tutuki yung RPM, kaya yun. Mechanical yun. Mechanical knock yun. Ati pa, oh. Ngayon Okay po na. Magaling na ata. ini pang lasot din ali lang tayo ni uling nagkorod na yung thermostat housing house kanini Okay po. laso na ngayon sinali kong ba yung hose para yung set ka tutulo o na yung pamilya nila ko Okay po. talagang laso na kasi tambuka na kita Okay po. may nga din makitang water pump ng water pump talaga ngayon mayari kang manifold natin nakinali katambay yung water pump. Ini yung alternator, okay yan. Okay, dito ang alternator. Pwede yung lupi na yan. Dami nakit yung kaya. May manibela. Ining manibela, Hyundai ya. Okay po. Modelo, folding ya. Okay po. Kasi malyaring folding. Okay po. Dahil kasi masyadong dipit ang sandala na ng driver, ang pwedeng yung cowl. Okay po. Kailangan nakapold niya. Pwede makapold niya kayo niya. Okay po. Yan ibabake ka din. Diyan. Yung makanyan, sumaragul na tao, lalo mo yung daddy mo. Alam mo, malapit niya yung kingatsana ni Manibela. Okay. Na makanyang folding yung pinwara. Mo makananit ang luma. Okay po. Folding yan. Makanita lumalas siya katawan. Kasi Okay po. hiniretang stock absorber pwede talalaw ulitin sa reklamo mo basta sa karat Oh. Pero kahit ay po mamakan yan. Pantaya po ba yung talakad na? aliya kasi manibag pa niyang simas na may dadi mo yun medyo pilipit na isang chassis nyo Ay, tanga manon niyo pong welya, itong malambot siya itong ang metong. medyo lumalambot siya itong nung karinya mo malagwa sa mas na mamawas pa tamang mo Okay po. baka itong mekaniko maggawa ka yun ako itang makupapunta ka balan dyan dala mo na yun yung tandadi mo na Palitan tanong po rin. alila ng mga bit Apin po. Palit to po rin. oo iyang bala yung kaya na dapat lalo mang gamit pa kaya babantay ng mekaniko ala kang bibigay ka rin Okay. kasi tigaso santa lang yung piyesa ang tayo nabigtakin Okay po. Mary ining ito asal ayun lang may mexicanin na siya huli mapali na ang pamalan niya na talari karang na bagay kami na o yan lagi yung nagpitang katok mo kapalya rin connecting sa bearing ngayon o kaya piston pin Ano tayo wala mo yan maglambat kanina. alin na maglambat parang mga gamit mo magbiyahe ka sa balansal yan yaka Pwede mag long drive na tanga oo may mag-long drive yan pansamantala patamo ko na ka di nang tayong STP niya baka di pa dalo po sa laro lahat niyang primero kay Pepa yung yan sabihan mo yung may dati mo niyang idre niya makakuldas yung makina uli makakuldas niya mo rin dapat dahil hanggang mayo na lalo na yung kanya yaliwa lang kayo laro sana talagang laro na wala niya may niya laro yan pinadaran Pepa yung laro at tinakong naramdaman nakakato Okay. napisugurtan dating laro marayupot yun balamot lang dewak ng makina baka nita sa liwan na yung apo mo Okay po.
alaya nga kita depresya. Okay po. Anak ko tang gaganan din nung seli ni makina ngin at niya kaya may personal na mekaniko. Okay. May makanya bayo na bayaran pang makina. Nilawe din eh. Kuha siya suggest na nitan talaga mekaniko na. Okay. Ano yun eh. Kaya pinintangki dati. Okay po. Na kanya lalamluklukan. Uling nakalasira. Bigla rin po niya mo yun eh. Dati kasi niya kabit niya yung daddy mo yun ni Kayo. Balo ko ito kung gulutin at tangkin. Yun yung circuit float na yun eh. Kasi sinabi ko kaya maragulya error. Parang sanay na ka. Ati na kang reference. Okay po. Ay, disusi na yun eh. Kasi pilalamluklukan pa yan eh. Di hanggang sulo. May overhaul langan. Okay po. Kabat dahil pagkanggulit, pinintura mo yung epoxy. Pinintura mo yung epoxy. Alam mo yung gakya hindi, daramdaman kayo tangkat. Wapen po. Mangyayapin po itang kat. Daramdaman kayo rin, may ngalambot na. Bila po na ako. Sakit na. Kaya talaga din. Sakit na rin po. Wala yung edad ko. Wala mo ako naging stress. Sige po, ala, siyempre lang na kami. Doon ako mampupilitan. Bayaran kayo siguro 115 aldo. Manano po kanyan tayo. Dapat. Kung sakali sana tayo diyang hasupan nyo ko kung pag mumuna mong muntaking mekaniko, nung maglawi ko mga mekaniko, banga kitya naman nung sakali mang kay. Iray ng... Ay naman po kayong kaya kasi maliwayo tayo. mas masanting po nung ikayo kasi baluyo po eh. Baluyo po. Ito po po ikaw. Diyang sopan nyo ko mo, diyang mumuna mo, i-evaluate niya mo po itang gawa. Ngayon nga liwas, ito mekaniko yun. Ito magsalita mekaniko, ma-open lang. Tanda na mo yun. Unless talagang kilala kita mekaniko. Gusto ngayon balo na kilala ba? Malo na pa ka nakuha na kanita, kinlog na. Ali po. Diyan ako mo pububulan, lawan niya po. Ba't sabihin nyo ka ako nung, ay niya, lupa na yung Celeste. Kasi, tinakla kasi ka rin mekaniko, lalo nung may gara, may masipot ka rin takala tao. Kaila, sensitibo lang ka. Okay po. Nabuli pa pa sino ng ugali. Ali tayo, diyan ako mo pubumulad eh. Diyan sabihin niyo mo nung masalese ang mekaniko kay bata ka rin. Bakit kanya malapit yung senta kayo? Napupulay kayo ng Florida. Parang lamay kayo itang audio. Kasi na yung kulag dyan, bali 50-50 ka dyan eh. 50% kulag, 50% distilled water. Uling sinalog kayo ng planggana, uling tutuloy atin yung mga lasa baba. Tutuloy po kanyan tayo. Tutuloy, papatakay niya. Gabi niya tayo. Itang kahit tayo, remedyo tayo, palitan tayo ng ene. I mean, kene. Laway ko nung ating tayo, kasi sigurado sa plus yamo yun. Araw mga tatukang rolan, mga tinakawa. Magalgal yapin to. Galgal na. Anong galgal mo, okay, normal yan. Aliway ka ng gaya, aliway ka ng... Itang katok. Sige tayo, sobrang unahan tatong. Yung galgal yan. Dahil hanggang shock up, engine support na rin mo, ba't brand new lang yun. Okay po. Pati kitang transmission, masalit ko lang itong lagarin. Gini, kaya pa buklat. Yung naminta ko kayo niyo, problema mo kung nalibel. Magwigel. Gini, hindi nang nakuha pindamper niya. Bakit meron dyan? Pinamilita. Gini. Sa absorber yan baka nita minimize nitang wiggle. Okay. Ngayon, bulik sabihin na ito yung buklat. Kita mo ka magpreno mo, okay yan. Kakabig. Okay naman po. Okay na, naay ko na yung makayang biklat. Okay. Kasi maglambat ka to tayo. Okay. At yun nga pa sisingot tayo, pupunta tayo sa Marugo.
Iling distributor, uling natin ng diferensya. Alayang advance, si right ang vacuum advance na. Na pinalayang power. Tapos ang pick up pa ng bigla. O, magpag-delay yan. Unless na talaga mapali na eh. Kalakalayang. Kurang yung bigla nila eh. Iling oil pressure. Yung close up. Ganito habang pa yung letter. Gagalawin ang ampere. Oh. Oil pressure. Oil pressure. Minor pa eh. Habang buhay oil pressure. Oh. Higit na. Kaya, Paputot niya niya tayo, ilan yung memory. may gisa niya. Mag-isa na. Ano pang kailangan bang nasabi ta? Wala Alin pinaka-importante, ang reto mong pinaka-importante. Ay, hindi pala. Yung propeller. Kamo na yan. Kaya sumangit. Kaya ang darke na yan. Sa din eh, makalitado din. Sige po. Siguro po, kaya kanyang gawain na Magbigel ya. magbabol yung propeller. Off. Magbabol ya po. Sige. Matapit na yung dudulot. Oh, pakakit. Check. Kaya kapit na itong propeller, kakanyan nyo. Oh, pakakit. Kakanyan nyo, imbis na mag-skill yun. Off. Ngayon, dati na ni masyado yung mata lang nga, kanina may kaklibabo. Off. Ngayon, siya mastantan, binilitan niya yung position pa niya. Okay po. Sige po. Putot ako na tayo.